Mga ka-Oblax, oh. Look at that. Oh my God. Napakasarap mga ka-Oblax. So mga ka-Oblax, pakuluan muna natin tong baga. Yung sa ginagawang bupis mga ka-Oblax, yung puso, baga, at saka kidney. So pakuluan muna natin mga ka-Oblax. Kasi gagawa tayo ng kandinga. Kung sa Tagalog bupis, kung sa Bicol naman is kandinga. Ang pinagkaiba lang nila mga ka-Oblax is ang kandinga ay hinahalo yung steam ng kangkong. At yung bupis naman is sa carrots at kung ano pa. Pero sa Bicol mga ka-Oblax, pag sinabing kandinga, yung steam ng kangkong mga ka-Oblax. Kaya pakuluan muna natin to. Para mamaya pag na siya malambot, chachap na natin siya na maliliit para gawin natin kandinga. So let's go mga ka-Oblax! So mga ka-Oblax, prepare na natin itong mga ricados natin, bawang, habang napapakulo tayo ng baga at saka yung liver, yung lamang loob, gagawin natin kandinga mga ka-Oblax. So prepare na natin sibuyas, bawang, typical na mga pagisa, especially mga ka-Oblax itong luya. Kasi ang luya, ito ang wala ng amoy ng lamang loob mga ka-Oblax. So prepare muna natin while pakuluan natin yung gagawin nating bupis, lamang loob, pork, para mamaya yun na lang ihiwain natin mga ka-Oblax. So mga ka-Oblax, kung hindi ka pa nagsusubscribe sa channel ko, don't forget to subscribe my channel and click na rin ang bell button para update kayo sa mga bago kong videos mga ka-Oblax. So mga ka-Oblax, itong luto na ito mga ka-Oblax, tinatawag namin sa Bicol is kandinga. Pero hawig lamang naman siya ng mga ka-Oblax, yung bupis. Ang pagkakaiba lang nila mga ka-Oblax, yung gulay na hinahalo. So kami kasi sa Bicol, hinahalo namin kangkong. So mga ka-Oblax, ito yung sinasabi ko, yung kangkong gagawin namin. Yung steam ng kangkong, yun ang gagawin namin panghalo dyan sa kandinga mga ka-Oblax. Instead na carrots, yung steam ng kangkong gagamitin namin. Kasi syempre na to kumbaga mas nakakamura dito. Yung carrots ang mahal-mahal mas okay naman lasa nito mga ka-Oblax. Kaya ito ang ginagamit namin sa Bicol mga ka-Oblax. So ito hiwain namin ng maliliit, and then after, so maglalagay pala ako mga ka-Oblax ng celery. Para itong celery na yung optional lang naman itong mga ka-Oblax. Ako kasi nakita ko lang kanina maglalagay ako ng celery kasi nga yung aroma ba, yung amoy niya, di ba lamang loob yan, siyempre may amoy yan mga ka-Oblax. So chop na natin itong mga ka-Oblax. Yung maliliit lang mga ka-Oblax, yung tamang-tama lang. Ayaw ko naman mga ka-Oblax yung sobrang liit, kaya medyo nilaki-lakihan ko rin ng konti mga ka-Oblax. Kasi pag sobrang liit naman, parang giniling ng mga ka-Oblax So ganyan lang. Nasa inyo naman yun mga ka-Oblax. Ay ito ang luto na to guide lamang sa mga wala pang kaalam-alam. Pero ang pagluluto naman mga ka-Oblax ay kanya-kanya diskarte yan. Kaya go on kung anong gusto mo. Ganun lang naman yun. Basta, yung guide, ito lang naman para to sa mga baguhan o walang kaalam-alam sa pagluluto mga ka-Oblax. So, yan, prepare muna natin ito mga ka-Oblax. Madali lang to. Tapos nito, gisa-gisa na tayo. Yon mga ka-Oblax, kung bago ka lang sa channel ko, napadaan ka, don't forget na paki-subscribe na rin ang aking channel and click the bell button para updated na rin kayo sa bagong videos. Mga ka-Oblax, tayong mga nagsisimulang magbablog mga ka-Oblax, kailangan ko rin yung mga tulong nyo para ma-monetize, para kumita rin tayo kahit paano. Monetize na pala tayo mga ka-Oblax. Prepare muna natin ito mga ka-Oblax.
start na tayo para matira na itong mga Koblax. So ito na, kandingga. Ang ibig sabihin ng kandingga ay bupis. Sa Bicol kasi tawag namin ay kandingga mga Koblax. Pero ang pagkakaiba ng mga Koblax, ang hinahalo namin yung steam ng kangkong. Ito pinutol-putol ko, di ba? Napakinabangan pa yung steam ng kangkong, no? So magagawa tayo itong ingredients natin mga Koblax. Typical, luya, sibuyas, sili, di mawawala ang sili kasi yan ang papasarap. At ito yung baga ng pork. Tapos ito, one set po yan, may puso. So, sisimulan na po natin mga Koblax. Gisa na po tayo. Yun, hindi pala naka-on yung gas. Banat na mga Koblax. So mga Koblax, nilagyan ko na ang ginamit ko dito ay isang chicken oil mga Koblax. So, igisa na natin. Typical, ganun lang mga Koblax. Katulad lang ng So, mga Koblax, kung bago ka sa channel ko, don't forget to subscribe my channel and pag-click na rin ang bell button para updated kayo sa mga bagong videos. Support my channel mga Koblax. Igisa na natin mga Koblax tong unahin muna natin yung luya. Kasi yan nagpapabango dyan mga Koblax. Luya. Ilagay na natin yung bawang. Sabahin na natin ito. Ganon din ito mga Koblax. Mamaya lang yung sili mga Koblax. Yung sili siya yan nagpapasarap mga Koblax. Ha? Kandingga. Tipon-tipon. May na pang buhay sa Pilipinas. So, ang bango ng mga Koblax. Lagay na natin to. Itong inuna ko kasi, ay ito ang iuuna ko kasi medyo matigas-tigas to eh. Ayan, ganyan. Pagka-share na lang natin dito. Lagay na rin natin ito mga Koblax. Para masangkapan na natin. Yan o, kasya naman pala. So, lagyan natin mga Koblax ng paminta. At ito yung mga Koblax. Konting oyster soy. Konti lang mga Koblax. Haluin natin mga Koblax. Bango! Oh! Naamoy ko na yung aroma.
Halo na pala natin yung sili para lumasa na. Ulit kasi ito lang ako sa frying pa nagluto. Pero ayos na to. Lagyan natin yung magic sarap mga ka-vlog para masarap. Instead magbitsin tayo mga ka-vlog, magic sarap na lang. Diba? Lagyan na natin yung mga ka-vlogs ng suka. Dapat ako mga ka-vlogs, gusto ko lang ipag-adaw taga yung asim ng kandingga. Yung tinatawag. Grabe. Dapat ng suka. Takpan natin mga ka-vlogs. Lagyan natin mga ka-vlogs ng laurel. Maraming laurel. Laurel. Para mabango. Maglalagay lang naman yung kampi pa eh. Di kami yan na. Ang importante yung lasa ng bukis. Ayan na oh. Gusto ko nito mga ka-vlogs yung nagsasabaw-sabaw na mantika na. Kasi kanya-kanya naman tayong trip. Ayaw ko yung may sabaw. Kasi nga, ano yan eh. Lamang loob. Gusto ko medyo crispy. Time to put the steam ng kangkong. O, lagyan natin. Ay, sarap.
Kali ko itong mga vlogs gano'ng lulutuin kasi ako, pag nagluluto ako sa kangkong, steam ng kangkong, gusto ko may tunog pa. Kaya ako na super luto. Ako mahilig doon mga vlogs. Ito medyo hapok yung tumutunog. Ayan na mga vlogs. Look at the texture mga vlogs. I don't know the taste. Pero mukhang masarap ito mga vlogs. Oh my God! Perfect! Ayun o! My God! Oh, okay na itong mga ka-vlogs. Mga ka-vlogs, oh. Look at that! Oh my God! Napakasarap mga ka-vlogs. So, hanggang dito na lang mga ka-vlogs ang video ko. See you in next vlog mga ka-vlogs. Bye-bye!